Yes, bago tayo mag-start ng ating therapy kay stroke patients Loreto ay sa Juan Arayat, Pampanga. So ito po yung ating follow-up therapy ng stroke patients Loreto. So kung tayo gumagawang taong ito, katrabaho, gumagano naman, so yun na kami lang ang ating therapy dito. Kunti yung sa may lower. So watch po guys. Yan, sa lahat ng mga Angulo clan family dito sa may Tabuan. Kasama mo kasi. At Garcia clan sa kanilang mga anak. Shout out. At siyempre yung katrabaho sa Japan. Eloisa sa Japan, katrabaho sa Japan. Si JP and Eloisa. Paring mo na ito. Sa inyo, shout out. Yan. O, siyempre, pray muna kami ng bago rito. Lord, salamat po sa inyong salamat at nagkakalog sa amin. Pagkakalog po kami sa aming pagkakalog ito. Nandito po God, we worship you. Galingan po ang karangin. Sa pagkakalog sa amin, pagkakalog sa aming pagkakalog ito. Sa pagkakalog po ni Jesus. Fantasya. Nagkalawin nga siya ba? Diba yung peso mo? Diba no? Okay. Daw Ali ibaw kapitali ng depan kaya ay pinanto ko may manyawa Romeo bago ba Lopo na yun. Yang 30 seconds. Yeah. Puso mo 60. Siya mo. 60. Sa mga wala. 130 seconds. Sige. Saya pare 90 over 60. Nah. 130 over 70 ba? Kulang pa lang. Ay, ako. Gawa na mo kaka-touch screen.
Sabi na yun, wala mga timer yan ha. Ang moting ka. Hindi na. Hindi, kami- Kailangan din, Ayun ka. Ayun ka, okay ka naman yung kasi yun. Stretch lang. Sino ma-stretch yun? May sumabot ka, isali sa basta man para pati ka parehan ka. Kasi biyahe pa rin. Alis ka, no? Wala ka. Ay, bukas na. Alas kayo natin siguro. Sikot yung mga schedule pa rin. Iyayain rin.
Sige mo, medyo. Ah. Yeah. So yan guys, naigagalaw naman ni Lloyd, ni stock basis na ito ang gulo. So wala talaga to. Napapalot lang. Napare. Yan. Kasi masyadong kasi mag-loop eh. Yan. Yes, sir.